Okay, so magandang araw grade 5. So ang atin pong topic ngayon ay divisibility rules for 2, 5, and 10 to find the common factors of numbers. When we say divisible by or yung mga factors po ng isang number, so hahanapin natin yung mga number na pwedeng i-divide doon sa isa pang number. Kasi meron minsan thousands, halimbawa 1,203. Tapos pwede ba siyang i-divide sa 2? Pwede ba siyang i-divide sa 5 or pwede ba siyang i-divide sa 10? Mag-iisip pa tayo or kaya minsan i-divide pa natin siya doon sa number. So ngayon, nabuo itong divisibility rules upang tayo po ay mapadali ang ating paghahanap po ng common factors ng mga numbers. So bago tayo magsimula, so we will try to do learning task 1. So we will give the first three multiples of the given numbers below. So ano po ba yung first three or yung multiples po? Ano po ba yung multiples? So ang gagawin lang po natin dyan is to skip counting. Okay, so skip count po natin yung mga numbers po na nasa unahan. For example, so meron tayo ditong 2. So, skip counting natin siya. So, ano ba yung sunod sa 2? So, 2 plus 2 is 4, plus 2 is 6, plus 2 is 8. So, di ba, pag nag-skip count tayo, 2, 4, 6, 8. Okay? So, doon naman sa number 2, so 3. So, 3 plus 3 is 6, plus 3 is 9, plus 3 is 12. So, ganun lang po kadali yung pag-skip count po dito or pagbibigay po ng mga multiples ng mga numbers. So, next tayo. So, 5, 10, 15, 20. Okay, so next, number 4. So, ano po yung sunod sa 6? So, 6 plus 6 is 12. 12 plus 6 ay 18. 18 plus 6 is 24. So, pag nag-skip count tayo ng 6, 6, 12, 18, 24, and so on. And last, number 5. So, skip counting by 8. So, sabay-sabay po tayo. Ano po yung sunod sa 8 pag nag-skip counting? So, we have 16, then 24, and then next is 32. Okay? So, ganyan po ang pag-skip counting natin. Okay, so next. Okay, so for the learning task 2, we will answer the following. So, ang 238 po ba ay divisible sa 2? So, pakitry nga pong i-divide. 238 divided by 2. Pwede po bang hatiin sa dalawa ang 238? So, that is yes. Okay, next. Number 2 is 660 divisible by 5. So, pag dinivide ba natin yung 60 sa 5, ito po ba ay walang remainder? So, ang sagot po dyan ay yes. Mamaya, alamin natin ano ba yung shortcut bukod sa division. Kung ano pa pwede natin gawin para malaman kung divisible ba siya sa ibang number. Okay, so number 3 is 530 divisible by 10. So, pag nag-skip count ba tayo ng 10, dadaanan ba natin yung 530? So, that is yes. Okay, number 4 is 250 divisible by 5. So, pag nag-skip counting ba tayo by 5, nadadaanan po ba natin ng 250? So, that is yes. So, kung hindi kayo naniniwala, pwede nyo siyang itry. Okay, next, number 5 is 100 divisible by 10. So, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. So, nadaanan po yung 100. So, that is yes. Okay, so ito ay medyo matagal natin gawin kung hindi natin alam yung mga divisibility rules. Kung ang gagamitin natin ay division, medyo matatagalan tayo. So, ngayon, can you tell when divided by another number has an exact quotient and no remainder? So, masasabi niyo po ba yan na ang number po kapag dinivide natin sa isang number pa ay walang remainder?
So, meron po tayong rule para malaman po kung ang number ay divisible or not. So, ang tawag po dito ay divisibility rules. It tells whether a number is exactly divisible by other numbers, walang remainder. This rule is a shortcut way to decide whether is exactly divisible without doing division computation. So, ang divisibility rules, ito po ay nakakatulong sa atin para hindi na tayo mag-divide. Para malaman natin kung pwede bang i-divide yung isang number doon sa isa pang number. Okay. Pag divisible by 2, hindi na natin kailangang i-divide sa 2 yung isang number. For example, sa 446. So, if the number ends with 0, 2, 4, 6, and 8, it is divisible by 2. Ano ibig sabihin yan? Pag nagtatapos daw po yung number sa 0, 2, 4, 6, 8, siya po ay divisible sa 2. Okay. So, yung example natin, yung 456. Ano yung last digit niya? Ano yung huling digit niya? So, yun ay 6. So, yung 6 po ba ay kasama doon sa mga number na to? Yes. So, nagtatapos siya sa 0, 2, 4, 6, or 8. So, nagtatapos siya sa 6. So, ibig sabihin, ang 456 ay divisible sa 2. Pwede siyang i-divide sa 2. So, kahit hindi na tayo mag-divide, sure na tayo na siya ay divisible sa 2 kasi ginagamit natin yung divisibility rules. So, tandaan uli, pag divisible by 2, nagtatapos sa 0, 2, 4, 6, and 8. So, another example pa is 178. Saan nagtatapos yung 178? Sa 8. So, di ba nakikita nyo? Nakikita nyo yung 8 dito? Ayun din siya. So, nagtatapos siya sa 8. So, ibig sabihin ito ay divisible sa 2. So, yung 26. Saan nagtatapos yung 26? Sa 6. So, ito pa rin siya. So, 78, nagtatapos sa 8. So, ito siya. Then, 206, nagtatapos sa 6. Yun din po. So, pwede ba kayo magbigay ng iba pang numbers na divisible sa 2? Ano nga uli ang rule natin pag divisible sa 2? Nagtatapos sa 0, 2, 4, 6, 8. So, pwede po ang 122. Bakit po siya divisible by 2? Kasi nagtatapos siya sa 2 kasi nandito siya. Pwede rin po ang 30. Bakit siya divisible by 2? Nagtatapos siya sa 0. So, nandito siya sa rules. So, ganun lang po kadali ang divisible by 2. Okay. So, naman na tayo sa divisible by 5. So, ano ba ang rules pag divisible by 5? So, kung ang number daw ay nagtatapos sa 5 or 0, siya po ay divisible by 5. So, pwede siyang i-divide sa 5 pag nagtatapos siya sa 5 or 0. For example, 425. Saan po ba nagtatapos ang 425? So, sa 5. Very good. So, since nagtatapos siya sa 5, so siya po ay divisible sa 5. So, pwede nyo siyang i-check gamit ang calculator o pwedeng sa papel, i-divide nyo siya kung talaga bang pwedeng i-divide sa 5 ang 425 nang walang remainder. So, since sumusunod tayo sa divisibility rules, alam na natin siya kahit hindi natin siya i-divide na basta siya ay nagtatapos sa 0 or 5, siya po ay divisible sa 5. So, ito yung mga example pa. 175. So, bakit siya divisible sa 5? Kasi nagtatapos siya sa 5. 20. So, bakit divisible sa 5 and 20? Kasi nagtatapos siya sa 0. Tandaan natin ang rules para sa 5, sa divisible sa 5, pag siya ay nagtatapos sa 5 or 0. 70. So, since nagtatapos siya sa 0, so divisible siya sa 5. And 205. So, nagtatapos siya sa 5, so divisible siya sa 5. Paano naman po pag divisible by 10? Napakadali po pag divisible by 10. Basta nagtatapos siya sa 0, siya po ay divisible by 10. For example, 880. So, since nagtatapos sa 0 ang 880, pwede na siyang sabihin natin na divisible siya sa 10. So, kahit hindi na natin siya i-divide, alam na po natin na siya ay divisible sa 10. Kasi yun po yung sinasabi sa ating divisibility
rules. So, ano po yung mga example? 780. So, since nagtatapos siya sa 0, siya po ay divisible by 10. 210. So, nagtatapos din po siya sa 0, so siya ay divisible by 10. 150 and 300. So, naiintindihan po. So, ma'am, bakit po ganun? Pare-pareho pong nagtatapos sa 0, divisible po sa 2, divisible sa 5, divisible sa 10. So, pwede po yun. So, sabi nga dito, sa divisible by 5, basta nagtatapos sa 5 and 0. And dito nagtatapos sa 0. And sa divisible by 2, nagtatapos sa 0, 2, 4, 6, 8. So, may 0 pa rin. Lahat ng may nagtatapos sa 0 ay divisible sa 2, 5, and 10. Okay. So, for the learning task 3, put a check under each column to identify whether each number is divisible by 2, 5, or 10. So, para mas madalian kayo, dun muna tayo sa 2. Ano nga uli yung sa 2? Siya ay nagtatapos dapat sa 0, 2, 4, 6, and 8. Tingnan nga natin kung nagtatapos na siya sa 0, 2, 4, 6, and 8. So, yung number 1, 548. Saan siya nagtatapos? Sa 8. Very good. So, siya po ba ay divisible sa 2? Yes. So, lalagyan natin siya na check. Yung number 2, 912. Saan nagtatapos sa 912? Sa 2. Okay? So, sa 2 siya nagtatapos. So, siya po ba ay divisible sa 2? Nandito po ba siya? Okay, very good. So, ito ay check. How about number 3, 270? So, saan siya nagtatapos? Sa 0. So, nandito po ba ang 0? Okay, so nandun po siya. So, siya ay divisible by 2. How about number 4? 565. Saan nagtatapos ang 565? Sa 5. So, nandito po ba siya? Okay, so wala. So, hindi tayo maglalagay ng check dito. So, hindi siya maglalagay ng check. And number 5, 168. Saan nagtatapos ang 168? So, sa 8. Nandito po ba ang 8? Okay, very good. So, siya ay divisible by 2. Okay, so next naman tayo. Doon naman tayo sa divisible by 5. Ano nga po uli ang rules natin sa 5? Siya po dapat ay nagtatapos sa 5 or 0. Okay, so tignan nga natin. Yung number 1, 548, nagtatapos sa 8. So, siya po ba ay nandito? So, hindi. So, hindi tayo maglalagay dito ng check. How about number 2, 912? Nagtatapos siya sa 2. Nandito po ba siya sa divisibility rules by 5? So, wala. So, hindi tayo maglalagay dito. Sa number 3, 270. Ang nagtatapos siya sa 0. So, ito po ba ay divisible sa 5? Nandito po ba yung 0? Okay, very good. So, siya po ay divisible by 5. How about number 4? 565. So, siya po ay nagtatapos sa 5. So, nandito po ba yung 5? Okay, very good. So, siya po ay divisible sa 5. And last, number 5, 168. Nagtatapos sa 8. So, ito po ba ay divisible sa 5? Okay, so hindi po. So, hindi tayo maglalagay dito ng check. Okay, so doon naman tayo sa divisible by 10. Ano nga uli ang rules natin sa divisibility rules by 10? So, dapat siya ay nagtatapos sa 0. Napakadali. So, 0 lang ang hanapin natin. Okay, so tingnan natin number 1. 548. So, siya pa ay divisible sa 10. Nagtatapos po ba siya sa 0? So, hindi. How about number 2, 912? Nagtatapos po ba siya sa 0? So, hindi din po. How about number 3, 270? Nagtatapos po ba siya sa 0? Okay, very good. So, siya po ay nagtatapos sa 0. So, siya ay divisible by 10. How about number 4, 565? Nagtatapos po ba siya sa 0? Okay, hindi po. How about number 5? 168. Nagtatapos po ba siya sa 0? Okay, hindi din po.
So, anong mga numbers lang ang divisible sa 2? So, 548, 912, 270, and 168. How about naman sa 5? Ano lang po ang divisible sa 5? 270 and 565. How about sa divisible by 10? Alin na po ang divisible by 10? So, 270. Okay, next. So, pag sinabing divisibility rules, ito po ang nagsasabi kung ang number po ay divisible sa ibang number. Saktong divisible po siya sa ibang number na walang remainder. So, pag divisible by 2, nagtatapos po siya sa 0, 2, 4, 6, and 8. Kapag divisible by 5, nagtatapos siya sa 0 and 5. Kapag divisible by 10, nagtatapos siya sa 0. Okay, so for the learning task 4, select appropriate numbers divisible by 2, 5, and 10. So, ang gawin na lang natin dito, bilugan na lang natin siya. So, alin po dito ang mga divisible sa 2? So, tandaan natin, pag divisible sa 2, nagtatapos sa 0, 2, 4, 6, 8. So, bibilugan natin. Ang 360, nagtatapos sa 0. So, ito po ay divisible sa 2. So, siya po ay, divisible po ba siya sa 2? So, ito siya, di ba? So, siya ay divisible sa 2. Ay. Okay? How about 270? So, 270, saan siya nagtatapos? Sa 0. So, divisible ba siya sa 2? Okay. So, para mapabilis tayo, hanapin muna natin ang mga nagtatapos sa 0. So, ano pa yung nagtatapos sa 0? Yung 390, yung 210, yung 400, yung 260, yung 450, and 110. So, okay na tayo dito na nagtatapos sa 0. Sa 2, may nagtatapos po ba sa 2 dito sa tatlong natitira? So, wala po. Sa 4, wala din po. Sa 6, ayun, meron. 906. So, nagtatapos na siya 6. Sa 8, meron po ba nagtatapos sa 8 dun sa dalawang natitira? So, meron po yung 238. So, yan pong mga numbers na yan ay divisible sa 2. Okay. Paano naman pag divisible sa 5? Kung naaalala, pag divisible sa 5, nagtatapos sa 0 or 5. Okay, so hanapin muna natin dito kung alin po yung nagtatapos sa 0. So, base po yan sa divisibility rules by 5. So, alin po dito mga nagtatapos sa 0? So, we have 360, 270, 110, 390, 210, 450, 260, 400. Okay? And then, yung mga nagtatapos naman sa 5, 745, 565, 105, 85, and 775. So, lahat po siya ay divisible sa 5. Okay, so next. So, alin naman po dito yung mga divisible sa 10? Kung natatandaan po, ang divisibility rules natin sa 10 ay dapat siya ay nagtatapos sa 0. So, kung mapapansin nyo dito, lahat sila ay nagtatapos sa 0. So, lahat po ng numbers na to ay divisible sa 10. Okay? So, tapos na po tayo sa divisibility rules by 2, 5, and 10. Kung naalala po uli, kapag divisible sa 2, dapat siya ay nagtatapos sa 0, 2, 4, 6, 8. Kapag divisible sa 5, dapat siya ay nagtatapos sa 0 or 5. And kapag divisible by 10, nagtatapos siya sa 0. So now, let us discuss the divisibility rules for 3, 6, and 9 to find the common factors of numbers. So, ito naman pong tatlo ang hanapin natin kung ang mga number ba ay pwedeng i-divide sa 3, 6, and 9 using the divisibility rules.
So, tingnan muna natin tong learning task 1. So, observe lang po natin. So, ang tanong sa number 1 is 27 divisible by 3. So, tingnan natin sa skip counting. So, 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27. So, kapag divide pala natin yung 3 sa 27, so, pwede siya, sakto siya, wala siyang remainder. So, kung divisibility rules ang gagamitin, yes daw, siya po ay divisible sa 3 because the sum of its digit is divisible by 3. So, ang rules po natin sa divisibility rules ng 3, dapat po, pag pinag-plus natin yung mga digits, siya po ay divisible sa 3. For example, 27. Ano ba yung dalawang digit ng 27? So, yung 2 at saka 7. So, 2 at saka 7. So, 2 plus 7 is 9. And yung 9 po, pag nag-skip counting tayo by 3, 3, 6, 9. So, ibig sabihin, dadaanan siya ng 3. So, ibig sabihin, ang 27 is divisible by 3. Okay, next, for number 2 is 144, divisible by 6. So, ano po ba ang rules natin sa 6? So, sabi dito, yes, divisible daw po yung 144 sa 6. Paano? So, because 144 is divisible by 2 and 3. So, it is also divisible by 6. So, dapat daw po kapag 6 ang pinag-uusapan natin pag divisibility rules by 6, kailangan divisible din yung number natin sa, divisible din po siya sa 2 and 3. So, ano po ba yung 2 kung naaalala kanina? So, pag 2, nagtatapos sa 0, 2, 4, 6, 8. So, ang 144 po ba ay nagtatapos sa 0, 2, 4, 6, or 8? Yes, kasi nagtatapos siya sa 4. And, divisible ba siya sa 3? Kung naalala kanina, pag divisible sa 3, ipagpa-plus po lahat ng digits. So, ano ba mga digits nito? 1, 4, and 4. 1 plus 4 is 5, plus 4 is 9. So, since ang 9 po ay nasa skip counting by 3, divisible din siya sa 3. So, kung divisible siya sa 2, divisible din siya sa 3. So, ibig sabihin siya ay divisible din sa 6. Okay, next, for number 3. Ang 87,651 is divisible by 9. So, sabi dito, yes, because of its digit is divisible or the sum of its digit is divisible by 9. So, parang katulad din siya ng 3. Ipag-add po lahat ng digits at kung yung sum or yung total po ng lahat ng digits ay nasa skip counting by 9, so siya po ay divisible sa 9. So, ano ba yung mga digits nito? 8, plus 7, plus 6, plus 5, plus 1. So, ito po siya. So, 8 plus 7 is 15, plus 6 is 21, plus 5 is 26, plus 1 is 27. And kung mag-skip counting tayo by 9, madadaanan natin yung 27, di ba? 9, 18, 27, 36. So, nandun po yung 27. So, siya po ay divisible by 9. Okay, so let us review muna yung divisibility rules by 2, 5, and 10. Kung naaalala, kapag 2, so dapat siya nagtatapos sa 0, 2, 4, 6, 8. So, alin po dyan mga nagtatapos sa 0, 2, 4, 6, 8? Isa-isayin natin. 2, 4, 5 at 245. Nagtatapos sa 5, nandito po ba siya? So, wala. 330, nagtatapos sa 0. So, nandito po ba siya? Yes. How about 500? So, siya po ay nagtatapos sa 0. So, siya po ay divisible by 2. Ang 412, nagtatapos sa 2. So, siya po ay divisible sa 2. Ang 875 ay nagtatapos sa 5 at wala pong 5 dito sa ating divisibility rules by 2. So, hindi po siya divisible sa 2. Okay, so next naman, doon tayo sa divisibility rules by 5. So, pag divisible sa 5, kailangan nagtatapos sa 0 and 5. Ang 245 ay nagtatapos sa 5, so siya po ay divisible sa 5. Ang 330 nagtatapos sa 0, nakikita nyo dito may 0,
So, ito po ay divisible sa 5. Ang 500, nagtatapos din siya sa 0. Ayun siya. So, siya po ay divisible sa 5. Ang 412, nagtatapos sa 2. Wala pong 2 dito. So, siya po ay hindi divisible sa 5. And 875, nagtatapos sa 5. So, ito siya. So, siya po ay divisible sa 5. So, sa 10 naman po, kailangan siya ay nagtatapos sa 0. So, since ang 245 ay nagtatapos sa 5, so kailangan nagtatapos sa 0, so hindi po siya. Ang 330, nagtatapos sa 0, so siya po ay divisible sa 10. Ang 500, nagtatapos din sa 0, so siya po ay divisible sa 10. Ang 412 po ay hindi nagtatapos sa 0, so siya po ay hindi divisible sa 10. Katulad din po ng 875 na nagtatapos sa 5, so siya po ay hindi divisible sa 10. Okay, so let us look at this problem. Hannah's garden has 126 sunflower plants. She wants to arrange them by group of 3, 6, and 9. So, arrange lang natin siya ng 3, 6, and 9. So, kaya ba siyang i-arrange by 3? Yes, tingnan nga natin. Di ba ang rules natin sa 3, kailangan pag pinag-plus-plus po natin yung mga digits, divisible siya sa 3. So, 1 plus 2 is 3, plus 6 is 9. So, ang 9 po ay nasa skip counting by 3, so siya po ay divisible sa 3. Pwede natin siya hatiin sa 3. So, yan po. Okay? Can she arrange the sunflower by 6? Yes daw po. So, kung naalala niyo po, pag 6, dapat siya ay divisible sa 2 and 3. So, since po ang 126 ay nagtatapos sa 6, yung rules natin sa divisible by 2 ay nagtatapos dapat sa 0, 2, 4, 6, 8. So, siya po ay divisible sa 2. And then, kapag pinag-add-add po natin yung mga digits, so siya po ay 9, which is divisible by 3. So, kung divisible siya sa 2 and 3, so siya po ay divisible sa 6. So, sa 9, pwede po ba siyang i-arrange sa 9? Yes daw po. Kasi kung naalala nyo, katulad ng sa 3, ipag-a-add po natin yung mga digits. And since ang total po ng digits ay 9, which is obviously ay nasa skip counting by 9, so siya po ay divisible sa 9. So, yan po. So, kung divisible siya sa 3, pag dinivide natin yung 126 sa 3, ang total po niya ay 42. Pag dinivide naman sa 6 yung 126, magkakaroon tayo ng 21 arrangements. Pag dinivide naman po natin sa 9, so magkakaroon po tayo ng 14 arrangements. Okay, so for the learning task 3, classify the given numbers to the appropriate column. So, ilalagay natin sila dito sa appropriate column niya. So, doon muna tayo sa divisible sa 3. Ililista ko dito yung mga divisible sa, yung skip counting by 3 ha. So, 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 2, 4, 6, 8, 9, and 30. Okay, so pag pinag-add natin lahat yung digit, kapag nandyan po yung ating sagot, so siya pa ay divisible sa 3. So itong 1,128. So 1 plus 1 is 2, plus 2 is 4, plus 8 is 12. So nandito po ba yung 12? Yes, ito po siya. So ibig sabihin, ang 1,128 ay divisible sa 3. Okay, so next, 2,101. So 2 plus 1 is 3, plus 0 is 3, plus 1 is 4. Nandito po ba yung 4? So hindi po. So hindi natin siya ilalagay dito. Okay, next, 2,235. 2 plus 2 is 4, plus 3 is 7, plus 5 is 12. So nandito po ba ang 12?
Okay, so ayun po siya. So siya po ay divisible sa 3. Okay, next. So 3,122. So 3 plus 1 is 4, plus 2 is 6, plus 2 is 8. So nandito po ba ang 8? Wala po. So next, 4,445. 4 plus 4 is 8, plus 4 is 12, plus 5 is 17. So may 17 po ba dito? So wala din po. So next, 2,088. 2 plus 0 is 2, plus 8 is 10, plus 8 is 18. So nandito po ba? So ayun. So siya po ay divisible sa 3. Okay? Next tayo. 5,228. So 5 plus 2 is 7, plus 2 is 9, plus 8 is 17. So may 17 po ba dito? So wala po. Next, 5 plus 0 is 5, plus 0 is 5, plus 4 is 9. So may 9 po ba? So yes, ito po. Okay, so next tayo. 6,625. So 6 plus 6 is 12, plus 2 is 14, plus 5 is 19. So wala din po siya dito. 7 plus 1 is 8, plus 3 is 11, plus 4 is 15. So ayun po siya. Okay, so next. 9 plus 1 is 10, plus 2 is 12. So, kung hindi na siya kasya dito, so, pwede po kayo magdagdag na papel. So, kayo na po ang bahala magtuloy. And then, ipacheck nyo po sa magulang kung tama po yung mga numbers na nandoon. Okay, so bibigyan ko po kayo. Pwede nyo po i-pause yung video para sagutan nyo po yung ating mga activities. Okay, kung tapos na po kayo, so i-markahan na po natin yung mga divisible sa 3. So, ito po ay divisible din sa 3. So, color yellow kapag divisible sa 3. So, ito po ay divisible sa 3. Ito din po, divisible sa 3. Tapos ito po, divisible sa 3. And 5,004, divisible sa 3. 7,134, divisible sa 3. 9,120, divisible sa 3. So, yung 9,457, so 9 plus 4 is 13, plus 5 is 18, plus 7 is 25. So, nandito po ba siya? So, wala po. 1,124, 1 plus 1 is 2, plus 2 is 4, plus 4 is 8. So, wala din po siya. 1,750, 1 plus 7 is 8, plus 5 is 13. So, wala din po. 4 plus 0 is 4, plus 0 is 4, plus 2 is 6. So, ito po siya. So, siya po ay divisible din sa 3. Okay, so next. 5 plus 6 is 11, plus 6 is 17, plus 1 is 18. So, ito po siya. So, divisible din po siya sa 3. Then, 7 plus 8 is 15, plus 8 is 23, plus 6 is 29. So, wala din po siya dito. Then, 9 plus 9 is 18, plus 9 is 27, plus 9 is 36. So, lagpas dito, ano po? So, sulat pa tayo ng dagdag dito. So, skip counting by 3. So, 33, 36. Ito po siya. So, siya po ay divisible din sa 3. Okay, so tapos na po tayo sa, sa mga numbers na divisible sa 3. Let's proceed to the divisible by 6. So, ano nga ulit rules natin sa 6? Dapat siya ay divisible sa 3 and divisible sa 2. So, since namarkahan na natin dito lahat yung divisible sa 3, ipili naman tayo dyan sa mga may yellow na yan kung alin dyan ang
even number. So, yung nagtatapos sa 0, 2, 4, 6, 8. Para masabi natin siya ay divisible din sa 2. Ba't hindi na natin hanapin divisible sa 3? Ito na po siya, nakamarka na siya. So, hanapin natin divisible sa 2. Yun na po ang divisible sa 6. So, markahan natin siya ng color green. So, since ang 1,128 ay nagtatapos sa 8, so sulat nga natin. So, ang pag-divisible sa 2, kailangan siya nagtatapos sa 0, 2, 4, 6, 8. So, since po ang 1,128 ay nagtatapos sa 8, so ito siya. So, siya po ay divisible din sa 6. Then, etong 2,235 nagtatapos sa 5. So, since wala siya dito, hindi siya divisible sa 6 kasi hindi siya divisible sa 2. Sa 2,088, nagtatapos siya sa 8. So, ito din siya. So, siya po ay divisible sa 6. So, tandaan ha, ang tinitingnan na lang natin yung mga divisible sa 3. So, ang 5,004 ay nagtatapos sa 4. So, ito siya. So, siya po ay divisible sa 2 and divisible din siya sa 6. Okay? Then, 7,134 nagtatapos ulit sa 4. So, divisible siya sa 2, divisible din siya sa 6. Okay, then 9,120 nagtatapos sa 0. So, makikita nyo, nasa taas may 0. So, ito ay divisible sa 6. Ang 4,002 nagtatapos sa 2, which is divisible sa 2, divisible din siya sa 6. Ang 5,661 nagtatapos sa 1, wala dito. So, hindi siya divisible sa 2, hindi rin siya divisible sa 6. And yung 9,999 nagtatapos sa 9, wala dito. So, hindi siya divisible sa 2, hindi siya divisible sa 6. Okay po. So, yung mga nakamarka ng green, pwede nyo na siyang isulat doon sa column ng divisible by 6. So, ano nga po yun? 1,128, 2,088, 5,004, 9,120, and 4,002. Okay, so for divisibility rules by 9, so sa 9 po, katulad din ng 3, ipag-add po natin mga digits and dapat siya ay nasa divisible by 9. So, gawin natin siyang purple. So, sulat muna natin yung mga skip counting by 9. So, 9, 18, 27, 36, 45. Tama na yan kasi hindi naman masyadong malaki yung sum ng mga digits na yan. Okay? So, ipag-add na po natin siya. So, dito tayo, isa-isahin ulit natin. So, doon tayo sa 1,128. So, 1 plus 1 is 2, plus 2 is 4, plus 8 is 12. So, may 12 po ba dito? So, wala po. So, yung sunod, 2 plus 1 is 3, plus 1 is 4. So, wala din po siya dito. Then, next, 2 plus 2 is 4, plus 3 is 7, plus 5 is 12. So, wala po siya dito. 3 plus 1 is 4, plus 2 is 6, plus 2 is 8. So, wala din po. 4 plus 4 is 8, plus 4 is 12, plus 5 is 17. So, wala po. 2 plus 0 is 2, plus 8 is 10, plus 8 is 18. So, ito siya. Ibig sabihin, ang ating 2,088 ay divisible din sa 9. Okay, so next tayo. So, 5 plus 2 is 7, plus 2 is 9, plus 8 is 17. So, wala po siya. 5 plus 0 is 5, plus 0 is 5, plus 4 is 9. So, ayun. So, siya po ay divisible din sa 9. Okay, next. 6 plus 6 is 12, plus 2 is 14, plus 5 is 19. So, wala. 7 plus 1 is 8,
plus 3 is 11, plus 4 is 15. Okay, so hindi po siya kasali. So, 9 plus 1 is 10, plus 2 is 12, plus 0 is 12. So, wala din po. 9 plus 4 is 13, plus 5 is 18, plus 7 is 25. So, wala din po. 1 plus 1 is 2, plus 2 is 4, plus 4 is 8. So, wala din po. 1 plus 7 is 8, plus 5 is 13. So, wala din. 4 plus 0 is 4, plus 0 is 4, plus 2 is 6. Wala din po. 5 plus 6 is 11, plus 6 is 17, plus 1 is 18. So, ayun, kasama siya. So, siya po ay divisible din sa 9. Okay, so next. 7 plus 8 is 15, plus 8 is 23, plus 6 is 29. Okay, so wala po. 9 plus 9 is 18, plus 9 is 27, plus 9 is 36. So, ito siya. So, siya po ay divisible sa 9. Okay, so yun po yung sagot sa learning task 3. So, medyo mahaba siya, pero mapapractice po yung inyong paggamit ng divisibility rules. Okay, so tandaan po, ang number, divisible siya sa 3 kapag pinag-add po natin lahat ng digits niya at ang magiging sagot ay divisible sa 3. If a number is divisible by both 2 and 3, then it is divisible by 6. Kapag naghahanap tayo ng mga number na divisible sa 6, tandaan natin na dapat divisible siya sa 2 at divisible din siya sa 3. And a number is divisible by 9 if the sum of all the digits of the number is divisible by 9 or a multiple of 9. Okay, so katulad ng sa divisibility rules ng 3, ang 9 din po, ipag-a-add nyo po lahat ng digits at kung yung answer dun sa pag-a-add nyo po ay nasa skip counting by 9, so siya po ay divisible sa 9. Okay, so for the learning task 4, which of the numbers in the boxes are divisible by the number on the left? So, tingnan nga natin, sa bilugan natin kung alin dyan yung mga divisible sa number. So, halimbawa, sa number 1, sa 3. So, ano nga ulit ang rules natin sa 3? So, dapat daw pag pinag-add natin yung digit, siya po ay divisible sa 3. So, sulat ulit natin sa gilid yung divisible sa 3, yung multiple ng 3. So, 3 is 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30. Okay? So, ito, 2 plus 7 is 9, plus 0 is 9. So, nandito po ba siya? Yes. Okay, next. 3 plus 5 is 8, plus 2 is 10. So, wala siya dyan. 4 plus 1 is 5, plus 1 is 6. So, ayun. So, bibilugan natin siya. Next. Next po, 7 plus 0 is 7, plus 2 is 9. So, ayun din siya. So, bilugan natin siya. Okay, the next. 5 plus 2 is 7, plus 6 is 13. So, wala po siya dyan. So, ganun lang po ang gagawin natin sa learning task 4. Pwede nyo pong i-pause yung ating video para po kayo din po ang mag-try magsagot dun sa 2, 3, and 4. Dun pagtapos na, pwede nyo po i-play uli yung video. Okay, ngayon, sagutan naman natin yung number 2. So, divisible sa 6. So, ano nga ulit ang rules natin sa divisible pag 6? Kailangan siya ay divisible sa 2 and divisible sa 3. So, hanapin muna natin ng divisible sa 2. Di ba? Pag sa 2, kailangan siya nagtatapos sa 0, 2, 4, 6, 8. Pero hindi pa yun yung ating pinaka-final na divisible sa 6, ha? So, hanapin muna natin yung mga nagtatapos dyan. So, alin ba dito yung mga nagtatapos sa 0, 2, 4, 6, 8? Ito, hindi po kasi nagtatapos siya sa 9. Ang 8, yes po. So, markahan lang muna natin siya. Ang 612 ay nagtatapos din po sa 2.
Ang 782 ay even number din. Nagtatapos rin siya sa 2. Ang 832 ay kasama din. Ngayon, tingnan natin doon sa mga may check kung alin dyan ang divisible naman sa 3. So, dito, 5 plus 2 is 7 plus 8 is 15. Nandito po ba siya? Yes. So, bilugan na natin siya kasi pareho na siyang divisible sa 2 and sa 3. Next, 612. 6 plus 1 is 7 plus 2 is 9. So, ayun. Okay, so bilugan din natin siya. Okay, next. 7 plus 8 is 15 plus 2 is 17. So, wala naman 17 dito. So, hindi siya divisible sa 6 at saka sa 3. Then, 8 plus 3 is 11 plus 2 is 13. So, wala din pong 13 dito. So, hindi rin siya divisible sa 3 and 6. Okay? Doon naman tayo sa 9. Sulat uli natin yung mga skip counting by 9. So, 9, 18, 27, 36, 45. So, ipag-add uli natin. So, 6 plus 2 is 8 plus 1 is 9. So, ayun na siya. So, siya ay divisible sa 9. Okay, next. 9 plus 7 is 16 plus 3 is 19. So, nandito po ba siya? So, wala. Next, 8 plus 5 is 13 plus 2 is 15. So, wala din po. 6 plus 9 is 15 plus 3 is 18. So, ayun. Okay, so next, 4 plus 7 is 11 plus 7 is 18. So, ayun uli siya. Okay, so tapos na tayo sa 9. Balik ulit tayo sa number 4, divisible sa 3. So, dito ulit tayo titingin. Okay, so 4 plus 3 is 7 plus 2 is 9. So, ayun. Okay, so next, 2 plus 1 is 3 plus 4 is 7. So, wala naman dito. So, hindi siya divisible sa 3. 6 plus 3 is 9 plus 0 is 9. So, ayun. So, siya ay divisible sa 3. The next, 3 plus 3 is 6 plus 4 is 10. So, wala po siya dyan. Next, 3 plus 8 is 11 plus 1 is 12. So, ayun. So, siya ay divisible din sa 3. Okay? So, yan po yung huling learning task natin para sa week na ito. So, ngayon, kung naintindihan nyo na po siya, it's time to answer the learner's activity sheet na nasa inyo po. So, for the week 1. So, I'm sure na kayang-kaya nyo na pong sagutan yan kasi napakadali lang po ng topic natin. So, thank you po for listening and I hope sa next week po ay makinig po uli kayo sa ating aralin. So, thank you po.